Tinawag niya ako kay ito. Dito ka tinawag ka ito? Ang duma. Mo! Tinawag sa akin itong monitor ito. Kasi ito tinawag sa ito. Uy, ito! Kasi ito tinawag sa mo. Uy, kasi ito tinawag sa mo. Ito. Dapat igwa ka naman sa kuya sa masunod mo sa kwata. Wala ko na sa takwan. Ah, kuya. Blue in the door. Ano ito ba daw? Leopard. Last na ba tapos na? Ito ako. Kaya nga nalabawas ako. Pangit ang snake eh. Ano? Sila ganit Swift box. Pangya. Kada tibagaya, mas kaya di isubala na headshot na ito. Ang yun, na di isubala, bako na mga headshot. Layot na box. Ito ko lang. Pili mo na ito. Snake. Uyo! Moscow. Punching bag. Gupa. What? Ah. Gupa ang gulo. Moscow. Papa. No. Ako. Random ka nga lang. Uy.
Pupang nila mo. Wow, mamag-screen. Mama! Random. Puro skinny. Ah! Random sa ako dito. Ikaw pa dali, ikaw po! Mama! So I have a feeling. Ako lagi. Malibiltin na ako! Ah! Malibiltin na ako. Ako na iso. Cut. Nakano ka mo? Cut. Nakano ka mo? Ding, cut. Nagsisod mo. Nakano ka mo ka na? Natapos ito ito mo. Day, sa ano? Ano pa lang? Natapos mo ko yun? Si Boy Leo. Pass. Si Boy Leo. Panga. Natapos mo dahil. Si Boy Leo. Peras po tayo. Peras. Natapos mo. Natapos mo. No, pag Pinatulo sa iyo. shit eh. Level ano po sana? Ano level mo? Ako! Sa ano? Sa pass. Ibig sabihin, hindi mo ito natapos. Kasi sumpo sa pass. O, di mo natapos. May mga tada ka mo. Si Boy Bata. Ako iyo natapos ko. Kaya tada sa photos, natigil. Nakakuha ka. Nakakuha ka. Wala ako. Hindi kaya eh, nakuha ko ng pusin. Na RPG. Dito sa skin case. Hindi, skin case ito. Dito kaya kasi tapos dito ka nakakapan. Bawal pa mag-guys. So ano din, hindi Wala ka mo dyan. Ako. Mama, ako dyan. Wala naman kita. agad ka nga. Yung mayaw ko, magsirin. Pero paalam din. Kasi ako hindi. What? I did. Ito ako mag-bike. Dito ako mag-bike. Langon! Saan ba yun? Jay. Wala akong piksi ko, Jay. Jay. Sila. Jay. Ano? Asog pa nga niya, ano ko tabagan ni ni si Ano kung fixing mo din. Nag-iwalay sa hindi sa tao. Sana ba? Ay, first. Puro sila binayan niya. Binayan. Inventor pa lang naman kasi. Fixing naman, lagi ko. Siyempre mo ka na bahay. Na ano, Yung tanga ka. Balik noodles. Bigla mag-vlog. Ako mag-vlog. Pare. Magsuga. Bye. Black mo ako. Ba't pinatangard? Ba't pinatangard?
Dahil lang. Mas ako dahil ito kami doon si Mukha. Hindi mo na rin lakso. Oh, oh. Hindi mo na takman eh. Lapit na. Ito ko yun. Dad! May higit! You! Uy, uy.
Ano na naman kita? Taktak! Hindi ko sa awan ko. Ano ako hindi? Ano ako hindi nakapagod? Manakawat ang dasal kinawat ni CJ. Kasi ba? Okay ito, iba nito, iba. Pangit na ito, ito makatakot. Ano pa rin sumo ka lang. Ay ano, nasa nakita sa Twitching, so? Shane! Yay! Huwag nito, Jane. Yan. Ano? Iwan. Ano? Jane. Nakarawat na. Nakawat na na CJ. O yan ah. Yung broom. Let's Wait, Ano, ano Jane? yung bilis, ano? Hindi pa ako sa lobby, Di ba mahali pa naman, di ba naman? Di ba mag-trade, mag-trade. kita sa 5. Lumibo ka sa diri mo. Tapos ano sa ilaw din ang ano, masulod ka sa nandiyan. Ikaw magsulod yan. Ikaw ba nga nakakawat? Ikaw magsubo ka sa diri mo. Na! Open ka. Kasi kumanak na. Gawa na ni Jim. Ano? Skip asin. Wala? May nito? Para sa hapon may nito. Ano? Oh! Pinatay niyo na kami. Wala na kami. Kami na iwan na sa espada. Jay, may iwan ka dito. Ako ka ng espada. Ikaw mo lang. Ay, pamangkang ko. May mga espada na, may mga espada. Yan, may mga espada. Sabi na? Uy, pero sa law. Saro, may kada? Ay, tanga, saro. Pag may naulong na, Saro mo nang gadalaw? sarap mo na. Pinapasag mo ba sa Uy, doon. pag naula ako sa tigwan. Ang kurot kang saro. Di ba yan? Di ba, kakabukas ko ba sana? Hilinga dumaan. Hilinga. Sabay. Tapos garo, darap sila, no? Di ba?
like to. Yes. Pero sa city ako man. Sino nga nagdapat nito? Ikanday ngayon ang para pagka magkawat na sinuro niya ako kay nanong Patanong mo. Ano ba dito? Dad? Pwede mo pag ano, pag i-ano, gamit rin para shield. Ah! Diba din? Walang karoy. Magpupos? Door? Ano door? Door kita o door? Kaya pa ito. Papiplitan. Eh ano? Ano ito? So, 5 legs of Freddy's. Ito. Ata. Uy, may espada! Uy, parang may hampang dito, uy! Ayan na po, boss! Ayan na po! Malabas ito. Hahampangin nila, boom! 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 Kasi hindi mo pag ano, gamit ang espada mo para malapit sa iyo. Bang! Dapat reveal naman na din yan. I got you! Hindi ba pwede ba? Sana all! Pagbat. Sana all. Pwede pa yung truck! Ang takbo! Ayan na po, boss! Labanan tayo kung uy, sugo! Bago may dugo. 67 na ito. Ayan na si, I got you! Ayan na si friend! Ah! Ayan na po, bossing! Hoy, tabangan niyo! Ngay, laban na ba ka? May nga niyo, tiglaban na ba? Wah, aray, ako nagadar. Ito nga, pikat, target. Managugol! Ah. Pang! Pang! Ayan na po si bossing! Pasali! Pang! Pinach! Hey! Uy! Hey! Para suntok ko! Gago, nagadan. Ayun na, pa. Tama na po. Huwag niyo na po kumanyakin. Ay, Dari mo, bike na ito. ano, mora, ganito? Dari mo nga liyo. So, ano nga nito? Buli-buli dan. Try mo. Eh, ano mo sa ako ito mo ba din? Doon na sa bago. Bike. Darling! Uli na, matrix na ulit eh. Uli na ako, dress to impress. Hey! K-pop na mo nun, Thor. Kuwatan mo. Parang abang sumagabot. Hanggang sumagabot na si doon mo na magtawa. Kasi mang kamuhin ka magkasarap pa. Aray ko, pakak! Ano na kawatan kang makatakot? Uling kita manananggal! Ano manananggal? Matago daw sa puno. Ay, sa puno! Napatay. Ano ini? Ayo, role play, voice act. Ano? Jay, ano na, nag-role play. Di ba ka gusto mo Jay, puti kayo? Ano
Yay! Ay, liga no. Roll kaya ngayo. Mamatay tulog. Ano, di ka ba gano? Ayahin niyo ako. Diba, please? Huwag na ako. Ito, pinipimbang ko. Ah. Ito, tingnan niyo. Gusto mo din? Naglututuwa sa. Buweta ni Andrew. Gusto niyo bimbang? Mga aswang! Sorry. Ginagano ko maswang. Manananggil ka talaga. Dali mo lulugi. Lulugi. Binagluto lang natin. Lulugi. Horror game? Ay! Ah! Ah! Ano mo kawatan? So, wala mo ganyan mo nito kawat? Igwa! Sulat ay mo sa lalaki. Ilawa. Uy, so papa mo. Be, papa mo ang, ano da, papa mo ang si Menagano sa luwas. Halata na ako dyan. Ang kawatan. Tara. Kamalinig kita. Ano pa? Kung pangalan ka, pinag-trashing tayo. Ako. Ah! Mama ko! What the fuck is that? Huwag yun, di ba? Parehas ka, babae guys ka mo. May bro si Drew. Hi, Papa. Magtalikod ka, Drew. Sa silingan Hi, ni Papa. Silingan ni JJ. Magilig ka Maglok-lok sa ka mo likod. na. Araw, tumili si David Taon. Mugoy, hindi ka matay, hindi ka nagpagap. Hi, Papa. Oo, yan. Maglok-lok ka mo na. May bro si ano, Drew. May bro si Drew. Magtalikod ka, Drew. Pwede mo kay Jay. Jay, magtaas ka. Magtalikod ka kay Jay. Ako man yan, ikaw lang tara. May bro si ano. Uy, Ayun bro. man ako. Pepe tayo. Katapat ko. Oh, prepare instant noodles for dinner with God. Prepare noodles. Uy, ikaw, tinanipol. Tentuloy mo lang gatin eh. Yung nga. Yay, di ba? Ano sira? Gutom na. At ang ikay, magano. Ikay, magano. Aki mo ako, Arthur. Ano mo? Oh, Sana. papunta ka dito, di ka magulang-ulang. Uy, sorry po kay papa mo. Ah, iba na dyan. Karo pa. Tara ka doon, dala pa. Papa ni Boom. Ako na nga ni, ako na nga ni. Pat na po. Tignanin covers. Bata. Magutom ka talaga ngayon. Ah, Yay, let's eat. Let's eat. Kumustahan ko. refill the Wala si... Bakuhan. Magdumang ka. Duman ka. Yeah. Dumo sa living room. Nagluto si Mama. Pulit-punto, pulit-pulit. Hindi, wala pagkaon na. Baba, tayo mo yung paslok ka. Ano pa ako ba? Masira mo. Refill dito. Refill the dinner. Ano? Refrigerator. Ano? Read the refill. Ah, dinner ito. Ano yun? Yung si Papa. Bigyan naman kami malahat. I wonder who's knocking outside. Eh, basta magilig ka mo. Eh, iniwan mo, hayop ka! Panagluwas baga siya, magsirip ko sa bintana. Yan, dyan ka mo. Dyan ka mo. Dyan ka mo. Dyan ka mo. Who the fuck is that? Wait, tawo, Jay. Jimmy Tawo! You guys want to watch TV One? Papa! Papa! Si Lolo!
Ito ka na. We go to your bedroom upstairs. Dali na ka mo. Dali na, Jay! Papagilang ka! Go to your bedroom. Di mo lagat na? Ayun na ipaglagaw. Hindi nga ano. Kain ka. May gas kaya kayo. Uy, buka ka! Buka na ka na ayun. Puta na, hindi na lang lumapit yan. Sige, turn on, turn up. Turn on, turn up. Yan! Malot ka, yan o. Oh, ano, turn off all light in the house. Pag sumat-suwa, ilaw naman. Matira mo po. Kasi mawalito mo sa Uy, si kawa. Papa! Takot, Ikoy! Mama! Oy! Hindi mo pala katarado! Pagkasarado na din. Basta, hindi mo pala kaano, hindi mo pala kaano. Ba't sa baba pa man yung dahil na? Pating! Nagbukas kayo. Nagbukas kayo. Ay, si Papa. Di ko pala Bebe. Bebe. Yakon. Pa. Si. Lolo. Pa. Lo. Mama Jay! Ano to naman? Tara, boss. Tara! Sama-sama! Alam, buksan tago na. Ako pa nga yun. Ano si Papa? Ay, nasilaw niya. Jackie Boy. Ano ka na? Jackie Boy. Ano ka na? Jackie Boy. Ako na. Sarap to tawag kaya mo. Sa baba pa nga. Di mo si Papa. Ano Jay? Sarap naman agad. Di mo si Papa rin dumano. Di mo mapapansin. Pag di pa rin dapat sa kabos. Matapos na sila mag-istorya. Nagulo din ba ako? Baka nagulo. Ang ngayon. Uy, si Papa oh. Matago kita dyan. Sa likod ka ginaguro. Wala joke! Ay, nakabukas! Ba't nasa kapulo pa niya? Papa, sino pinunaan? Si Jay. Nagyok na si Jay. Ay, wala yan! Di ba yun na? Tayo na matakot! Takot. Daddy! Taka! Tatako mo na rin si Mama. Punto! Punto! Sa likod ang putang inagyan. Uy, nga niyo. Ah! Huwag kang matakot! Hindi ko nagsubita na. Takbo, yan si Papa! Ay, unto pa sa sa Girage. Puso. Ah! Ayok ka nga! Ay, buksan yun doon! Ay, pangalan. Uy, si Mama, si Saya yan, si Boy. Uy, dahil pumunta mo na. Hindi pa man mo! Bana! Hindi pa man! Boy, saladuan nito! Manaboy! I gotta sleep. Dada! Oy! Pong! Dapat mo lang kang Apalay si Jur. So ano? Porque na kutsinindo. Ikaw na, boy! Balik yun. Oo. Ah! Day pa man. Paman! Boy, sa taas ka! Wala ko bulan yan. Sa wala na yan. Uy, ito pa pala. Pwede, di ba? Kwarto nindo sa kwarto. Sa baling kwarto. May ilaw. Baling kwarto. Yan o. Inanap na lagay kita ni Papa. Yan o. Kwarto on? Sige. Turn on TV. Downstairs music. Ah, tumayos ka! Ikaw naman, takot. Takot. Pass mo pa.
Dalawa kasi si Third mo para Uy, third mo. natatayo sila na doon. Say, may mahilig ka mo, ano, so killer ito, mahilig sa balita, ang killer ito, istorya ka, Papa Nindo. Uy, Training, boy. wala na. Di na sa mura, ganyan eh. Dahil na ka mo. Hindi, one. Tarap mo ito, magkaroon mo kaya ito, kung nila. Laro na siya, titigay, nag-live to. Ay na! Ay, di kaya! Di ba, maya, mahilig ito balita. May ano, Hindi tao kayo, DJ. Ano na, G? Aday, tigil ka na doon. Mami, nada ako na magkakabayan eh. Pero na nga mo, di ka ng kalukso dyan. Third on TV. Kung sino mo ito, yes, ulit dito. Dahil mahilig sa balita. Bakit na mo, Jerry, yung balita? Hindi ka siya sa ano doon. Oh, hear the views na! Hear the views! Papa mo para nito. Iwer, basahon mo. FBI, your safety matters. Your matters, my father. Dupura ka na! Dupura ka na! Ang kala! Secure the door. Ay, parang gadanon. Yan! Di, matulog ka na nga mo. Hindi ka man, dili mo sa tutulog ka. Open the front door and secure that. Tatagal mo tigil sa raduan. Ika na nga. Hindi ka nga rin Ika pakinabang. naman. Ika naman. Ako mayro, ako mayro. Ako mayro. Nagadan ako dyan. Daiwan! Giruan na, bro. Giruan na. Hindi man kayong pabulat. Hindi ka kayang pakinabang, makawat ka. Bobo, di ka lang mo nag-ano. Bakit kaya? Open the front door and secure that. May na, doon kita duwan na tao. So, sige. Ako na to mayro. Ha? Pero pala nagtulutuloy. Ha? Third point. Sunod na. Sunod na. Ah! Wala na lang dito sa kulay. Wala na, so ayaw. Yan na, go upstairs. May CCTV pa lang. Mayaman. Ang dali ka na. Oh, CCTV. Mataba dito sa bayan. To. Sarado ko. Putang ka to kay Papa mo. Patuti pa pa rin ng live ka mo. Hindi na chiki. Kung magiling mo, hilang mo. Iba na ito pa si Papa rin doon. Iba lang panlong ka. Yung ngiri to na nga. Wow, nakaduga. Nagkaduga. Di ba, magdawa na ka sa baba. Magugutong, magagandang ka mo sa guto o sa energy. Ano ba? Ay, paano mo pala? Kaya, at hindi mo tama. Magdro-dro ka tayo, pangina mo. Huwag mo talaga ito. So, my Joseph, pinaluyan na yung gabot. Ay, so si Tis pala po kusugod na. Putang hayop. Yung palado pa! Tayo, si Papa. Pela mo dito. Pela mo dito. Yan. Papa ka doon. Papa! Papa! Anong oras na? Lulok ka ako. Oras na! Lulok Meron ba ako?
Ako maglula. Lulok ko na. Bago chupin. Uli lang! Jay, nakailan ko sa baba. Matitit nagtataas. Ako sa nangayo. Hindi man turog siya. Alam mo sa CCTV. Hindi ko ano. Ay, dahil yung sa ano, baba. Downstairs. Turog siya. Nag-i-CCTV. Turog na. Pero, nagilin ito, nagilin. Araw, sige. Gusto mo tapos niya. Sige. Sige. Ano pa? Yan o. Nagiling si Tante, bigla ka katulog. Gusto nga. Pwede ko. Hindi ka na di ka nang tigil. Kaling na sa ko. Tayo sa Really? Wato. Gusto ko po pa. Oh! Gusto mo na si Jay. Katapaw sa akin ni Jay. Para masuka na. Gusto ko naman, nakatulog, nakatinggaw. Ano man, ang binibigyan din. Sigma, Sigma boy! Sigma boy! Sigma boy! Hindi ko wala. No! Hoy! No! Okay. Aeroplano ka. Ano yung sinanghan? Pag kay babulo mo ito. Mababa kita dito. Balo mo tawag din ko pamatin siya kay sleep. Sige, bigat ko lang. Di ano, ganun mo. Dahil mo, ano yung nagiging. Talagang. Papa! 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 Tara! Try mo. Mag-share ko sa agad video. Hanggang this is ano. Papa. Hindi mo tagdiwa sa baka. Oh. Siguro to sleep na hard. Mabangan ikaw mo sa mayro ang nagbabaka mo. Bro! Ako na nandun. Oh! Relax ako. Good. Mababa nga, di kita. Baba na! Ay, ako ko daw ginagaan! Masaan mo? Woo! Ah, Sada. kailangan mo yan makapalit ang oras na pwede ka mo ano, hero. Kaya may Go to mapalit. sleep po sa daan! Eh, go to sleep, magdunong ka mo. Yung minutes pa. Pag day and mayroon ka sa day ka makaatot ka. Lubi ba kayo? Tower of the Blue. Naglulok-lok si Mulay. Mapirang ka doon. Talaga. Tagadik kayo. Hindi mo ka ito mag-phone. Huwag mo kita Gio. La! Jay? Ako, one day. All done. You can. Aray mo. Hindi ka makalipid ka rin. Kapag ito. Wow! Ano ganito? Jay, zero. Kung si sa dorogay ka mo kay CJ, ano,
Turog ka mo kay CJ. Bulog ka, mabago. Turog ka mo kay CJ. Ay, mo. Kaya mo Turog ka mo kay CJ. Hindi kayo mga sige. Sanay tiyo. Ayaw mo lang. Bago guys. Asan ako? Nataunsuan. Huwag na. Babay na lang yan. Hindi! Yay! Obi-Wan, ikaw di solo sila duwa. Ano? Ako. Yun na, Obi-Wan. Wala. Kamandawa! Uy, baliktad doon ka na! Yan. Oh, boy, baliktad, boy! Pasal! Alat. Alin mo na ba yan, Lik? Lulipat na. Pasal! Wala! Pasal yung may... Ay, matulog na ako. Tulog! Ngayon lang ako makakatulog ng dalawa. Kala ko sila mag-night pero yung isa talaga. Uy! Kung kasabihan na hanggang salita ka lang, di mo naman pinapalat. Tingnan natin na lang. Ganun pa talaga mag-live? Ganun pala. Kahit pabutan isa, kayang-kaya mo to. Kubukaw na ngayon pagka mo. Uy! Sana ka! Ganun na ba? Cut! Cut! Itong Babalindo. Ginaw. Pwede mo dyan. Nadasmag. Nawara! Nadapa Nadapa! si Bull, nadapa. Nadapa! Ano ito may lugat ka, boy? Saan? Ang bugina. Talagang ang bukong kuna! Ano? Sa'yo ang lugat nindo? Hindi kayo. Parang community. Kasi ba? Sa'yo nito, Jay! Saan talaga side ka pa naman? Di ba? Pinugad ka, Jay! Naku, yun. Sabi ko sa ulo. Nag-side ka kaya. Ibigay ka ko na ng sadiri. Uy! Ay, ngalong, wala ka. Talagang Bye-bye! Dadas mag sa'yo ng lugat mo, boy, na taka na stroke. Stroke. Siyempre, ako'y isang bata, tumatagot. Kata. Ulol! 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 Alas, may lamok! Lahat may bubong ka. Oh, gugu yun. Bilog ka, lulunok yung kakampi. Tutugot ka ba doon? Bubo talaga. Na. Natangay na yung mahigibo. Ako sa, ay si, di na higibo. Sa pitana. Patas dyan. Higibo ko. Graw. Bakwaro ka, street line ka. Ting ano, ting kay paikot-ikot, street line aros ako. So street line sana. Iyo? Iyo? Street line. Iyo? Iyo? Ang hina nun na. Street line sana baba. Lakda! Panikot tas baka street line. Ayan, nagsirisiri lang. Hoy, okay ka lang. Huwag nagsirisiri lang. Ganun na ba talaga? Oh? Nag-ikot-ikot pa yun. Ay, Wala ka naman, Sai. At mga move the butt forward. Play ata. ulol. Ulol.
Lugi ito mo. Lugi dua. Ako na rin sabi. Ako na rin sabi. Mama! Mama! Roar! Dinosaur! Roar! Matulog ako sa may tanong. Di na ka, pag nag-slate ka, direct sabay na ito sa ano mo. Right. Ulo na ba talaga? Pa! Sapa! Ako sa ako na ni Boy! Eman! Eman! Tan! Yun! Iniwan mo na. Uy! Ano ang dao? Butanda ka mo. Kung si Jampi na ka ma-tibay sa'yo ng daw mo. Hindi ko pa natin nag-alay. Ako na lang ang titingin. Titingin ng bold. Hoy! Tama-tama! Ang mga boy. Ayaw mo siya, no? Andoy sa tigiling yan. Tigiling so ano mo. Diyan di sa tigiling so ano explain mo. One hit! One hit! One hit! Para pinagbigyan ka man sa nabuhi ka sa baan. Bali na sana. Ay! Ah! Sinayawan o! Pakak! Para, Mahirap pa kaya kung matubot mo. Ugutan da nga, tama ni sabi ni Boy. hirap. So ito kaya mga kapatid mo. Pakin mo ba? Hindi ba talaga? Ay! Ah! Pag may awa talaga, dapat awaan talaga. Kaya man, Jim. Kaya ko nagtutubo, di ako ay nagturo sa'yo, mali ko lang. So mag-night kayo to. Noy, pulol! Si rin din nagturo sa kuya. Pero sa Ayaw ano, ka magpala si Siyang pala si Tinuro. Kita iyan, boy. Eh, no? Yan, nasa pigambag mo sa kuya. masabihan na Boy, doon pasang ka, man. Oo! Masabihan naman, Boy! Partida. Oh, masabihan Partida. na. Eh, no. Tingnan natin daw kung sino mag-ibig sa inyo ng Jinji. Ako nga pala si Don David. Ako naman, no. Ako sa nabito. Yung kasama mo para saro. Mapira ka, Jay. Para saro, Boy! Utang po tamunaan. Ito ba ka ngayon po? Ano ito? Ano ito nawala? Oy, Sa'yo mo pagod ako, Jim. pinag- Pagod ako, Jim. Para mabenta ako. Anak ko, ako. Ako na kay Lapil, di ka na ako ito nag-healing. Ako pa si Jim. O si Jim nakahiling ako sa kanta. Uy! Sinayawan na naman! Parang bibigyan ko na ito na naman ng pagkakataon manalo ah. Sabi niya, Boy, hindi ko pagkataon ko. Idol. Uy! Nailing sa bulan! Aka, bibigyan ka, boy. Bold! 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 Tama ka rin yan. Bold! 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 Si Pablo! Lemon! Kat! Ako kami naman yung draw. Ali dyan, Toy! Ikaw naman magiling po yun! Ano ba? Ako nga pala, sorry. Ako pinala sa iyo.
Marailing, na marahon. Hindi na ko tuloy. Mamukyo ka pa. Nagalang inalaw gantang pa mamakyo. Hitbox, nagkakula. Nagkakula na hitbox. Mas nasa taas ka, ano na, nagkakula na hitbox ng halo. Yan. Kaso ang pangit wala sa life, ano, ang movement speed. Kaya nga rin, nagloya na baga ako. Kung may nasi dinagagala. Kung may nagloya ang kabisnate baga. Pero yan, ang movement speed ka ngayon. Adi pag ma-aesthetic, di pa naman ito talaga. Straight na ito. Hindi ba ko naman. Wala ako napapasala baga. Di ko na naman naman. Putik! Hitbox. Mamanit ba? Sakto na kayo. Ay, sakto. Manarayo. Oo. Arayo. Oo. Ang heart na buhok ko na yun. Hindi. Ano? Tingin. Ako'y dinodoro. Kayo'y magpatalo. Kasi para sa buko. Ako'y dinoro ng baguhan. Kasuugma 500. Dayon dalawa na talo. Naglipat sa tray! Mukha ko yung digdig! Naglilipat! Sa 3 Di, oo. o sa 4. Naglilipat! Ate, yun eh, sa ano? Latest, naglilipat sa phone. Pindutin nun F. Natipin. Mapuros man yan nga mo. Hindi lang, mukha mo nang agda. Ana, Tara? Yo, taya. Iyo. Out na sa 4, 3, 2, 1. Sisinta. Tetete. Sisinta sa. Ito ko puluwa. Ang hilig sa dalaga ko. Tulog yung ate ko kasi. Huwag daw ako yelo.
yellow da, apat. Yellow da, apat. Apat na yellow. Meron. O ano boy? Sino nagpapawan mo? Yan naman sa may nagyana. Ito ano?
Open ba? Open sa phone, sabi. Open man sabi kasi. Kaya ko na. Open sa one. So, tabi. Nawan tabi. Ma-open ko. Ay, baka to. Round two. Round two. Ay, tabi. Ay, apa. Naka-open ko pa sana. Di ba yung... O, di ba yung... Wala ka. Wala ka siyang pagkain. Ulit ka na, Jiro. Kapantay ka na nga yung nagkakan. Mama, yung madami ko. Oh! Oh! Ako, alas. Ako,
Wala eh. Wala eh. Eh, ini ha, may sama kong kawa. Ini ha, hindi ako matao. Ano yun ako, hindi ka kawa. Diba? Ay, tata. Ka? Ah, ganyan. Ano yan? At yan ka na naman. Di mo maiwanan. Sa'yong liwanag. Nadarama na naman sa'yo ako'y. Bakit ba nakikahaya? Aray ko. Kapansin ka ng iwan sila ng kasama kita. Aron! Paano mo ni Ron? www. XX. Oo. XX. Z. Kaya ko. Di mo lang. Gusto din! Ay, gusto. Wait, wa. Gusto na, please. Uy, ang oras. Yan. Ala! Tanong ko. Di ko napansin. Balik na pa niya. Buti ako rin. Kita ko sila. Kita. Kasi, ang oras. Oras na. Meron na ako kawasan mo ron. Ay, meron. Give it up. Bola, okay. Book. Oh! Sobrang clear. Hey! Rag! Basta kay Ronald, young pisto for brain rot. Baka nabunod na ka ron. May nilipad na ako.
dumungog si mama ko. Anong natuto? Loko. Di Leila. Ano pa? Pakain ko sa mama mo. Buti. Ay, ang besan ko sa iyo. Jim, Jim, Jim. Lumanda na sa mati. Ay, nagkumanda rin. Pumunta ka pa. Ay, dapat talabang mo bigyan para pa. Zero. Okay, provide talaga. Oo, di ka ito doon. Hindi ka makaloka ka, hindi ka nag-ano. Download. Adi. Sycamore. Ikaw, tamasok ko sa'yo. Makakit ka pa sa dose. Loko. Ito. Oh, 5 times ano, 8. 5 times 19. 5 plus 19 Times. Magawas o malaglag? Nagdag. 8 times 2. Pero napunta mo ron. O, di ba naabutan ko na ka mo? Malagyan Video na mo ko basics. sa phone nyo, account. Magiging na dumang bilis. 94. Money. Ano ka, boy? Ano kaya dapat kaya di ka magmarang ko daw? Clean mo kaya di ka kaya clean naman ako. Auto-clicker ka ron. Ron. Download ka auto-clicker. Mama, wala yung phone na ka. Mama, matay ka makahiga. Ilan na reverse na ron? Meron na po may kadua. 0. Ang ba yung gabay? Madaraga. Madaraga. Di ba Ingit ka, di ba Sakto pa ba ito na yun? Hindi ka ikaw. Iyo. Kasabot-sabot. Iyo, pinipili. Diba? Iyo, Ulo ka rin. Ano ka? Ang duwa siya masanagiro. Ano ka? Yan. Yan. Dae. Dae. Hindi na ako. Hindi na ako. Meron sa langas ko puti. Pati na sa magura, di ba ano? Flip na mo, flip na mo. Video, nakakuha ko ni Kilo mo. Ito yan.
Ay, pati sa ilang. Dahil na Mario ka pa. Kaputo mo nga ni. Kaputo mo, be. Pili ng ino. Kanino mo ba? Ay, pag yung ipanaw sa kaya pala. Ha? Paano? Ano? Level up ko pa nga di Jero ng ano ko, friend ko. Alam ko siya di ka nakakawat ka. Maday. Uy! Ano nakakuha kong 11A? Yung daw.
nyo to kasi si JC. Hulog balik ko doon. Kuya, tabi. Ay, ano? Hero. Boy yan, di ba? Pero ako. Black. T-shirt Joe. Ano yan? Gift sila ni Ron. Tama ka na. Alis ko. Punta kami. Ewan ko na rin ako sa room. May tawag ko siyang kwarta sa kawan. May naman. Pagdaman kasama yung lang lang.
Kasi gusto ko. Then, baka. Kuhaan na. Sisika mo naman kasi yung sisika mo. Tumatarap ko ulit ko. Hindi ka kaya nakakaan. Kaya ko, kurta. Magpalit mo. Trabaho. Parang kung buwang ka pag maayos ka. Kaya pag-quality. Tama ka. Mabubusok ko ba sa pamilya? Hindi, Rod. Mabubusok ko pag pamilya namin. Okay lang. Matapos. Kagaya ko. Ako. Wala, parang nido. Parang nido. Parang nido na rin dito. Tapos ito. Sabi mo, parang nido pa. Kalo. Kung parang nido, parang nido talaga. Dati ko na talaga. Ay, Tres, magpira ka, Tres. Magpira ka, B. Ay, magpira ka. Butong mo. Sa'yo na liyan. Thank you. Yes. Ikaw nga, magilas sa kamawad niya. Naputong may karne. Anong niya ang sa'yo? Ang babae pa nila. Pero may flowers ka daw, crop down. Oo, masama. Ay, di na pala makawas. Okay man tayo sa tree. Hoy, Trisha, ang good. Pero
May dibdib. RPG first. Hindi mo RPG ka. RPG, RPG. Pumili ka. Pumili ka. Kasama ako. Iyo. At ako. Ako po daw. Sisi ka mo ito. Ikaw. Taka. Ano? Go. Barkada sa kangani. Wow, barkada. Sisi ka. Magkabarkada. Magkapatludo yung barkada. Gusto sa kangani. Bobo mo. Sumatuwa ko sa inyo ko. Ang grade mo nga, grade 5. Ano? Pero, Sisiyan. Ako. ako si Sai. Si Si ka. Andrew. Ako. Si ka. Nama. Si Si Andrea. Andrea. Si Amin Andrew. At ang Andrea Dia. Andrea Dia. Si Normie dapat wala. Naging kasi si Andrea. Ah, Naging kasi si Andrew. ko. Si Rona. Ibuksan ko na ang puso. Iiwan ka na. Huwag na tayo. Ay, lumit. Hindi ba kayo? Bad. Ay, Lagi. Isa pa. Akong duwa ko sa ulo. Three 60. Ronaldo. Magkano ka ng please? Okay, name. Taga.
Today 60. E. Bang! Private para pray ka boss. Pray ka boss away po dito. Private ang taga ang suato. Private po taga ko. Aming kasama tulog na. Kami nilang ka. Sila Yes. kaya. Yes, yes. Aling na. Fresh. Balik na. Kaya ako kayo doon. Sangkang. Grow a garden, grow a garden. Ano na, Pi? Par. Matibay mo pala siya. Ano na, Pi? Lumana. Lumana. Para yung yan si Ay. Contracts. Wandiwan, oh. Ay to B1 kung ako sulo ka mong duwa. Iyaron, makapit ka mo ni Be. Takot tulo. Uy, kaparot, pati Be masiro. 84. Maganda pa ba talaga to? Wala pa po. Uy, Pang!
Galing. Ang flip tower. Ano? May flip tower. Ano yun? Suot mo. Flip tower. Flip tower. Flip tower. Data. Dot. Wow, may kamok. Another one. Tara na pala. Ano, tara? Ika, ano? Tara? Ano? Ano? Para na. Infinite hero. Kumain sa kulit piniti. Uzi. Bang. Nakakayop ka. Bang. Lanam tos. Cheater. Hands up! Tayo'y Mora, ano? Si Jay. Uy, amo. Ay, di mora ko ano? Dati na! Katampi! Tayo! Bang! Nawara. Tayo! Tayo ulit na sa Indo! Nanginom ka? Hindi ako palihan po. Time to shine. Ay, mor na pala na. Ay, wala. Ibubusi si Dos Maduro. Ang biyo, nakita na Dubai. Ano may nakikita? Ano, blindness. Pwede si Dabang Uyan, no? Hindi ba ako nabulat? Kaya ba ay? Dahil napaano so, nag-aaral ko. Nabatid ko mga ito aking. Ang level 5 GB. Mag-country. Time to shine. Time to Oh, shine. tangiro kaya. Pito! Balik nito, mas hindi naga. Ay, Pantay ako nga, kami ang matong gusay mo. Ha? Pag kayo, at sa papa, tayo sundok sa iyo. Ay, may kasaan ang kapalang kapulo, ha? Motor. Ay, sabi na motor. Ron, yung karon. Ron, Busa na doon. Ang aircon, maluwag. Ako yung ibi. Bigde. Uy, laki din sa to. Bubog mo. Sige, sa tayo. Okay, siya, dali na. Marigo? Ano daw ka na? hindi mo kita ron, no? Ah. Karon. Hulog na wood. Mahulugan pa mo. Wood. Dapat di. Nakapili mo na ako kay Suday. Hanapin ko kay Ito para dito.
Nakawatok na niyo, J-Back Rose. Ano ka ba? Ano, Ron, kawatok tayo niyo, J-Back Rose. Ano na si Vic? Miguel! Takon, Miguel! mga takon. Bukang matakot sa mga tao. J-Back Rose. Eh, mapit ka? Ito lang. Ano si Mama? Ika ka mo. Sabi mo si Mama. Yan, si Papa ko. Maski si Mama. Bukuha ka na? Inanong ko sa'yo na alam. Wala Ron! Ron! Nawaring na naging bading ng digil. Naging igwan. Bukang mamatay, Rose. Feeling kita ko kung tataw ka. Feeling kita siya. Feeling na, kaya kami ba na... Ay, what feeling kang blue? MLU eh. Blue. Blue. Ang tato. Paano ko siya sa Jason? Ano yung mag-type? Ano? Diba? Ano ko, kapit? Good! Bag! Ani. Daya! Aniko! Aniko! Aniko nga! Pink! Ay! Ako yung nilalang. Dito ka na. Wala. Naod nga din sa nakala. Boy, bebe, crowbar. Alin eh? Parang ang paglagat mo na. Paano? Ay, putang ina mo! Siyempre, ako ito ba kayo naman? Bag! Yun! Ay, yun! Araw, tignan rin ako. Ano gitigay ko sa'yo sa bintana o? Tingpay ko tikot. Dino! Kapit yun! Pluto! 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 Tornado! Black hole! Zero! Kagmo! Ay, Black hole! Black hole! Black hole! At a zero ka dindo. Ano ka ako siguro? Meron! Ono. Bulat lagi. Ayo. Putang ina nga yun. La! Go. Bago. Gold! Silibran! Silibran! Ang gold! Then start, begin! Oh, nata ko dyan dito ko. Alam! Anak, ka nagkakawat. Ka nagkakawat, meron ko ito ka. Hearing siya. Goal!
Pwedeng mamati, boy. Parang hindi yung manang ito. Ganito nga is feeling ng buto. Kaya pilit. Parang kangay si Aram. Alam mo, buto? Buto? Yung tama. Lifesaver! Hoy, ikahiro natin, ikahiro natin, Ay, may Putang yan! Gitar! Sabi na kayo pinigil kita. Gabul ang sunakan. Kunin ko na. Gitar, yung mga gitar. Hey, kunang kanso. Hey! Baby ring. Hindi ka na. Unsa uli? Ipaisap na inadala. Meron mo na hindi mo na lang dyan. Bubuka ka ng isipin. Ako, daw yung ano, Ano? So, puta talaga nga yung pinindot ko, di. Bako, Ito ang lalaki. Snowball. Snowball. Snowball kayo na kain sa snowball. Tapos niya. Snowboard. Di. Snowboard. Chemical. Biology. Chemical. Yes. Biology. Ay. Ah, wal pa pa tama. Chemical. Oh, gagalitan ka. Ano pa? Nagsasayaw siya ng dalago. Sabi, mainito na ray! Wait! Wait! You ate! Wait for the ate! Wait! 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 Di. Buka sa totoo, ano? Totoo na sila. Kaya daw ano, ulit. Ako pa sa ulit. Kaya daw, wait. Ubat na dyan. Hoy! Hoy! Si Ubi ba? Ay, nasira. Sure. Ay, jeans! Ay, jeans! Iman! Luma, yan ang luma. Yan, salamat. Magsalat na. Mailing at pagkaman-aman, lumas-lumas. Bados? Lang. Black! Black! At ulit! Di ka pindot. Di ka na. Di ka na pindot sa mouse. Di ka na. Click bot! Click wrong! Bye, bye! Kung inali ko sa susi ko, tama ito. Ina. Tama. Pero ang ihulog ng ilo. So, hulog ka ng dos. Tama. Eh! Diba?
natin. Tama, nagulog ka. Oh. Ano? Oh. Ay, click here. Pinutog ko naman kung nakuha. Putang ina talaga. Ay! Ryan! Wait me. Oy, ganap ka. Yung nagpuli na ako. Oven. Microwave. Ay! Ah, microwave. Microwave. Oh, microwave. Teka. Mirror. Mirror. Double R. Eh, puta. Di mo ininter. Hindi ko na ano. Mirror eh. Siguro. Ano ba Ay, yan? Ano ko? that green part of the tree. Ano? Leaf. Leaf. F yan. Leaf. Wait, tama. Di ba niya daw yung room? May pinulot ko. Nakatutunan. Ayun yun. Triangle. Sige. Triangle. Ako na maulog pa. Hindi natin siya. Para triangle. Hindi, piling. Limon! Bubuka! Grabe. Bubuka! May tawag mo na sa ninyo. Ano ba yun? May tawag mo na sa ninyo. Ay, kasi yung yung ano ako na maka. Alleged or not be alleged. Ayaw na taglit. Oo. Gano yung gawat mo? Nilingilit ka nga po. Ano si Rena? Dito, bilis. Mura ngayon avatar ka nga ba? Dogong kita. Alam mo na pilit si Rena rin. Bro. Diba tigil? Laki. Oh. Bago dyan na sa ulam. Balik sa TV kaya. Spaceship. Mali. Shape ka nga kinaay. MB shape baga. HIP. Spaceship. Ay, shape. Kinagkangat shape. Spaceship. Spaceship. Lepandroid ka. Oro. Okay. Ah, Lepandroid ka. Ano yun? Change in back rooms. Hindi ka sa kubos ka. Natayo ka pa dito. Type ka.
Pero sa taas mo. Hindi kami magrami. Ano ang masingpin? Kakaibin mo. Kirakan ka. Karay ka po ba? Kaya Kung ako si Pia Sumira. nagagod ka eh. Okay. Yan, nalabas, nabot naman. Ano ako dyan? Yay! Tula ko! Ano yun naman? Dara-dara ako sa dirik. Magiling ka. Lapis Y. Y. Lapis Y. Y. Hanapin mo ang Y. Y. Uy, ang Y yo. King ilang ay. Kami ni Molly. Kaya, ibolit niya naman. Cute. Lumaps ka. Landangan eh. Oh, yun na. Sinatas na ba yan? Ako anay. Babagabato. Puson. Ika. I. Upo kayo. Iba. Red light green. Bubu ka, masyado ka ng gawat. Hindi ka natamag na. Hindi ka pinarap sa otak. Siniruan na kami doon ni Jay. Ano dyan? Kumaunod ka. Buka man yan eh, si ano, Ay, Sandoy. Hoy, manaw! Ang buko nakasaba ako. Manaw, 1v1! Anong kabuhi? Iwan tayo. Iwan sa Wala. Wala. Sino mo kaso si Boy? Nagsindulot. Nagsindulot sa open. Moro ka pala ng ganun. Aliw eh. Saktong din. Paparazzi.
No! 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 Parating ko muli. Sige! Parang compliment ko. Okay. Parang compliment ko. Compliment ko. Balik na siya nag-story. Kaya sana ni PF. Kaya nga po takan ang lala kami pa. Kaya sana ayam makaliw yun na tagaw adi hindi mo na ayun ka. Pati ko compliment yun ay overnight na compliment. Kumakaki nag-review ayun yan. Dasok si Eric. Bakit katulog ka nila ni Uy? Bye-bye! Shum! Ano ito? Expression. Woo! Bye-bye! Bye! Babayan mo ako? Ayun ka. Makabilit. Ubay-ubala ko. Kuwat na libit ako. Okay lang. Oo. Okay Oo. na. Ma-out na ko. O ano? Open man. Lilipat na. Ano ba ako? Mark mo ayip ka. Lataki. Open man. Ah, wag ganyan pati mouse pa doon. God, ayos yan. Ayos ka, pero nakanta ka dyan. Ay, Alin Jem, ano Jem? Ano eh? gorma mo. Ano? Kasi kalaban mo. Uy! No, ano na? Yan ko daw. Alam mo kasi ano? Tingin. Oo. Ang tanga. Uy, maulilit ang kamo. Tagtod na! Oh, baka pag... Ulitin na ko. Hoy, ikaw umulit na, sabi ni kuya mo. Nasa ikabe. Kasi tagal ka na, be. Baka ganun ko kay Jem!
Kaka-open ka sa langanin, hinibuli ka daw. Kaka-open ka sa bathroom. Sabay ulit kami, nag-open ka dito sa ay nga, ulit. Wala akong matak na ako. Walang ngayon, pag nagano'n, nag-play. Tryhard si Jay. Malapit! Magabi ko nung nagyan ko na ako. Hindi ko lang nagano. Tryhard. Anong kuha ka na? Ano? Wala kaya. Ay, Ano ba yan? Ang sawan. Ang tatawan niya. Bigat ako nga yun. Medyo. Awambi ba? Ako. Puta nga si Sil. Wala si Sil. Muna to ba? Ano ka gamit ko? Wala si Idol. Puta sana. Malit ka. Wala si Idol. Wala. Yun. Kaya sila gusto ako kung ano na ang tarakot na. Ano yun? Mamimis ka ka, Siji. Mamimis ka ka, Kuya Sage. Yan ka. Sa pang na isip. Ano kayo mo dito pangalan? Siyempre, hindi ako. Adrali, ay ano, Hindi ko Sage. Alisig siya ang pangalan mo. May alam pangalan. Wala. Para. Ano kayo mo pangalan? Pangalan. CJ. Sige. Ba? Sage, bago. CJ. Hindi mo sabihin, sige. Sige po ta ngayon. Sige. Sige, mararap ang buhay mo sa ngayon ka. Nga. Subadi. Kadang ka. Like so you po. Oh, puso, bading. Ay, naglalakad ko na pati. Pating, si CJ. Ano mo rin na takot ka? Ay, bye. Matalo pag alas 11, madali ng oras. Bishit. Yung bishit na ano. Parang kay CJ, walang tao. Pinayata sa si Chikatik-isip. Si Chikatik-isip si. Bako. Tapos pinayata sa supa. Makabishit ang sa chat ni CJ. Putik black ko. Hindi na ako makanood ng TV. Kaya mabuto ay manonood ay Focus saan. ang sekto. Isa tanong, Siyempre, panalo. ano na ko ano? Pagkain na si. Yun. Wow. Tatatamin niya na to. Hindi kami. Uy, sabi nila doon. Tamin na to. Gawin ko sa ano sa sistema mo ng break ko. Sawan? Mga hindi ko na kinatulog. Bakit ko na kinatulog? Lahat man lang. Mga meron pa. Wala pa mag-ganit yun. Lahat man lang. Wala na lagad eh. Ha? Si Jim, dinay itaw. Magandang taba ko na lang. Direct ha. Diyan. Sabi tayo sawan. Wala ko na. Na. Di ba kuya? Kuya, na si Jim, papalit na ikaw Jim dyan! Ah! Ah! Ikaw ayos na tayo.
Kaya nga, ne. May kwarta. Sa chips na gamit ko. Gamit. Or pala sa chips. Oh, dahil ko yung katigaan na si. Oh, tagulig ang mouse. Alam nga naglaba. Pakisama ng mouse. Dahil sila. Oy, vlog. Ayaw kaya ako din Yan ang kaya si Bro. Wala kang gawin din sa bago ni Jay. Mara eh, pagkawatan na Ano ka talaga matatakot, Sage? Ano mo sa araw ba kasi siya may ano pa ba? Saging murder. Pero, tika, ano, nakawatan mo, Drew? Wala yun! Awatan ulit yung tulong, awatan ulit yung tulong. Hindi, no? Mabuto Kita ng apat ko may kwarta ka. Wala na akong, ano, piso. Abo ko daw. Parang isipin na mapalit na yung dalawa. Ay, napay na ko. Napalitan ko na daan si Jim. Parang hindi ko uy, nawala! Seconds. Ang ko gusto si Jim. Sige na lang ako. Wala. Grabe ko pa rin eh. Yeah. Puta na ba natatakot ko yan? Ay, kaya mo na. Ay, Ayoko nga mag-dirt dyan. Sayang! Yoink! Oh, motherfucker, bitch. Ay, kung naabot ba ako sa ito ay, taas? Naabot ba ako sa taas? Hindi, nasagutan mo na ako. Dahil, nasa taas na ako. Hindi, hindi mo na tuman. Wala ka naman. Ay, kung nino ka naman. Orog na, nakula na ito ba? Dahil sa pencil ka na moraron. Kinilas! Tang ka lang. So, pencil talagang ano. Nadaog na si Tim ni Hana. 4-5, mamaro kay Drew. 0. Si Sampo. Zero to mo. Ako. Hindi talaga. Yung Ano ba ganyan? Zero ba? Round 1, 0. Round 2, pero Ano, naabot ako din dapat. Naabutan mo. 4 shot. Ay, Two. 2. 2 shot. Tapos parsena. Ay, night. Rematch na si Chu. Parang tigkakarawan ka. Hindi matanggap. Pero ba? Magugat ka nga, ikaatro. Kung wala pang kamo. Ilo ka kay ni karo-karo, kung iyo ko tatulos. Feeling ka ka nga itong kalaban niya. O simple yun sa Oo. tao. Tama. Sige, pira ako. Pag ako sanay. Ano daw pa ito mo din? Aray pala ito mo. Dahil pa ito mo sa nangyay. Oo, makasilaw ka. Ay, God! Oo. Well, dito talaga kayo desisyon, ano ba yung ikot? Ay, ikaw. Ano ko na? Gamay ko na. Mga, Aray, gusto ko ikot.
one straight line. Okay. Kaya ko malito. O niya, wala. Dili mo ako, magbibi ka sa taas. Sige naman, sige naman. Pero wala, ako na masama. Dito. Para mas madali, di ka na mag-ikot-ikot. Yun lang ang kasalasig. Para paano? Ay, puto, Oo na mahal kita, pero mas maganda magkape sa umasa. Nasa? Ay, di. Rosing! Oh, dahil man, wala man lang ito dumag-isay. Ato na dinaraman o nag-asa. Nagkasa man dito. Tuloy na ito sa isa. Mukha na sa virgin. Sa pinagduwa. Hello, Ate Say. Mabibigyan na kayo dyan. Ang na, pinayo mo na. Pinayo mo na si Joanna. Ang mo na ng pinagduwa. Balak ang mga ito. Pag-iari ko dito. Saka, kung totoo ka, manggaan. Ikaw mo doon ito si Jim. Tapos, Uy, no, wala. Tulog kayo! Balak ang mga ito. Basta ako nga po. Kaya ako doon. Balak ang mga ito. Pati, alim mo ito si Joanna. Kinagat kayo doon sa video ko na pinudot. puta. Hindi lagot ako na kasi Leo. Wala ko na ito. Ikaw, wayot na kusit ako. Pusit, pusit. Patay mo nga ang ngayot ka. Pati ka ngayot ka. Nangangal sa ngayot ka na matibay ako ngayot. Ready na? Kaya ako kamon ka 60 degrees no. Ikaw, sa'yo mo lugod na po na ano, samantalang pares kita nakatalikod. Nasa baba ang dikdik. Nasa baba ang sasalas ng gani. Ay, pares kita nakatalikod. Nag-slave mo na kayo patalikod. Yung talaga, yung talaga ito, mas kinasampang baga, mag-ano, 390, ano, degree ka mag-ikot, tapos basta dito, mas kinasampang ka. Si Jim, Jim, pag nagagalit, alam mo, hindi mo kasi gross ka. Gawin ka. Ah! Ay, kuhayop yan, pati ito. Secret. Ang litir kaya sa Kaya 390 degree, ang ikikibo ko. Arcane, radyo. Kaya ko may tugibo. Hindi naman 360 pa. Oh my God! Oh! Ano mo Nasa na si Jim! Makarap doon. Makarap dito. Sige, sandoy naman da, sandoy Hey, naman da. mana free for all. Ano? Free for Ay, all. sandoy, sandoy da. Free for all. Kuya no! Sige, sa balyo. Nakibukong ka! It's one free for all. Magiling ka, magiling ka. Hindi ka na magiling ka. Pero ako na masama. Eh, napapano mo Magugot sa ka da, timing. magugot ka, di ka Eh, da. paano timing? Uy, lahat! Sinala ko! Pwede ando, at least may night ka. Di man mas yung waro. Pwede mo. Lingan sa naka mo. Yun, di ba na Oh! Nakibot kaya. Puta, mali. Diling na ako. Uy, Ano nabawasan. ko timing? Minsan na hilot ako kay kana kaya sa wara. Okay. Oh! Ah! Ah! Ugo! Pinalok! Walang pwede. Ano ang ano, Sage? Alam mo? Akal, suwakat. Akat, nakatat, tot, Oh! Kimot. And mausun na. Tama. Dami. Kuko. Ano na? May tigit ang imot mo. Mag-imot Ito ka puta lang. kahit na naista ako na ako ngayon. Apirahan. Ayan, wala. Baka.
Hindi ka nga, hindi ka nga ikaw. Paano ko iniimot ko? Hindi na lang. Nabakalun tayo na yun. Rap Arena. Nagugulat na hayop po. Skill lang, boy. Hindi ba kung parang sa'yo ma-aggressive yun? Aggressive yard. Obsessed yard. Aggressive yard. Hologram. Yan, no? Hologram. Delay yun sa kung ano. Oh, may speed sa puno. Why are you running? This is your time. Dinarasiado sa puwet. Panalo na si CJ. Kung sa loob. Ay! Buhat! Bakit yun? Speed was toro ka na, no? May... Hindi ako nakakaalang maray. Hayop na. Kanya. Oo na, minahal mo siya. Sa basketball, ay may mga rules. Foul! Ang kapital ko. Hindi mo alam. Nag-iir. Ano na sana ako ni Pero CJ? nakasakit ka na talaga. Substitution. Pwede mo palitan sa lugar niya. Pero iba naman. Two. Traveling. Mas maganda mag-travel kasama. Foul. Hindi. Traveling. Maganda mag-travel pag kasama siya. Pero iba naman yung nasa isip niya. Ano nasa isip mo mga ito? Ayun na naman natin. Tarang mga ito. Manang Riverol. Na, ipipay. Na, ipipay. Ano? Ano yung kaya nga? Kabato kaya bitis? Na? Sila bisa ka kuya. Mag, kamu dyan. Imbis na yan. Imbis mo lang dyan. Yung kanangay. Look at you. God. Wow! Amazing! Wala. Ano yung mga bitis nito? Gumong ko. Ay. Battleground. Ayan, no, knife. Ako, knife. Ayan. Putang ina. Di ko na yung kasi na mas ginawa rin na amag. Putang ina, pero bisa kami nagdagan. Putang ina, tanis. Putang ina, ayos na. Bigyan kasi siya back shot. Nabagsak. Ay, backstab. Ano nga yun? Ano ka? Disgression. Kuya ako, disgression. Yun ang, ako to ka. Takot ako ngayon. Sabi mo ngayon, diba? Si somebody. Long range attack.
Eh, pwede ata. Dagas baga na. Nagers ko na. Oo. Ay, di ba? Luga nga sa inko. Kingin mo. Oh, yung taga nagda-daggers. Kaya mo daggers? Ako na ako sa CD, tawa pares ko maputi. Di mas mabuti si Six na inanong ko. Nilutot ko sa akin na. Ako na nag-unit na lang kita. Siyempre ako na hindi mawagi. Puta nga yun lang! Hindi mawagi. Oo. Ah, Ako po daw. hindi pa ako mawagi. Siyempre ako naman makili. Alam mo na pwede lang. Malayo. Ano kahit na kahit sa... Araw-araw ang light ako. Malayo pa. Ay, madaya ako sa gym! Kami hindi ka ng gana. Mandayaw na tulog. Hi. Dito tao. Chu! Kapi! Hindi ko ayun niya. Wiki. Mau yung gantong ano ka. Dasa na ganyan. Hindi, sanaya kumato. Sa iyo mo na. Pencil time! Time to... Blood! Ito araw ba, Che? Hindi ko mabawas na talaga ang suka. Roar! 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 Sino magsara tayo? Magpupal. Ay, nasor! Uy! Damage lock! Wow! Anak, ako sa itong bigawat nila, Sek. Oo na nga, pating ka na, kaya wag. Meron ano yun? Tao ba? Hayop? Bagay? Tangina? Gago? Ah! Abo na. Inasa doon ka na sa loob. Huwag kang putang ina mo din. Ako nakandog na kami. Predict ko na. Para gamit akong air sa side ka mo. Sage, malay na po, Sage para sa iyo. Nga lumilipad na. Salamat. Malabo sila. Para nalilito kami. Ano na, Jim? Ano na sa iyo mo? Ano? Palag? Ano? Dito para sa iyo. Magaling ka! Save para sa'yo. Para sa'yo, mabubuhay na to. Ano na? Ano? 90 degree! Uy! Ah! 90 degree! 90 degree! 20 degree tayo! Isang taon 20 degrees. It's illumination. Sino kaya mag... 20 degree! Bag! 20 degrees! 40 degrees! 150 degrees! Degree! Putang highway mo nga. Ito ko na siyan. 1
Ano yun? Round 1, 33 billion. Look power. Hello, James Prince. Ano, James? Hindi mo na kaya? Ha? Hindi mo na kaya? Ilang mo. Ano, James? Hindi mo na kaya? Pasuka mo! Ah! Ah! Wow! Ano yun dyan naman? Pag ano, di lang nakikita ba na patas? Wala ba nakipatas? Iya! Iya! Dapat patas! Patas niya mo. Sige. Ano pa? Ma-extract na. Kato kayo kasi kamot ka. Kaya wala daw, kaya ba muna ako, bro? Kaya ba mo estigat, Mindo? At mo ay ko. Ay! Ay, hindi, na-join. Kato kayo, bro. Masaya ko ka tayo. Mga takot na sila eh. Matakot na sila eh. Surat, kawatan mo. Yo. Ako, dala-dala mag-iwas sa iyo. Tuloy na ka mo! Makatakot yung tikting na eh. Ako nakalinom ko ng cash bar, madagit si Papa. Papa? Papa, kaya po din Daddy. Hindi na po. ini. Yan kaya po Daddy, better ka na lang. Pares, kita mga inom sa iyo. Kaya masulot mo nga ka. Daddy, huwag ka po galit ako, Daddy, kasi bimbang kita dyan. Magalang ka, manahayos ka. Iktarang ba ni ma'am natin magtapos sa salo? Sa tapos kita sa salo. Hindi susugod kita. Uy, prepare, prepare! Prepare! Magbaba ka na rin sa makarang. Unawan si Papa, ano si Papa? Isu, walang pakinabang na ama. Walang pakinabang. Galing ka dyan. Puta kasi dyan ay. Eh, man, eh. Makatulog ko na sa kanya ba? Sige na isa, masiriyo ka na say. I want to see you serious. Ikot na. Di pa nga, di ako malutong pa ako. Siguro. Siguro, tatapuin ko kasi. Ay, masiriyo ka na. Hear what God say. I wonder who's knocking outside. Magiling ka sa akin, let's say. Magiling ka. Nalikod ka. Isa naman ninyo to, bro. Ay, yan. Sana mag-aaral. Isa na bagay ni. Si Abdul, Avocado. But remember, Close the light! Close the light! for that will be angry. Laro ng mga ilaw! Passport na na baka mga angry. Uy, ayip yung bilog. Uy, sa babae! Ako pa ba? Nasa ano ba? Buhay! Puti kayo mga buhay! Turn out with the light. Sa CR, pinasok nito na? Sa kusina. Yun na. Matahan, dito pa man sila sa CR. Lakandoy!
dyan sa ano. Sa kusina, namin ito. Nailingan na ito. Sa garage. Sige na, pinasok na sa garage. Wala ka ba? Sa baba, so digdiyo yan nung niyo. Turn on TV, oh. Turn na TV, turn na lang. Narinig tayo ng board. Hirahin na. Balita niya. FBI ang pinap. Nakamo, talaga nakamo. Oh, sumiserious man ito. Iyo. Si Piles ba? Mabasa pa. Mysterious mo na yun. Hoy, layo-layo ka kay pa. Narinig? Victims. Ano sabi mo? Ayun pa, din mo taramon. Parang pwede kung kita. Open the door, open the door. Open the front door. Okay. Go upstairs and get from the ceiling. Oy, di ba taka makisili ha? Ala, naging pula. Ako dyan, go upstairs. Ala. Ito ngayon. Wala ka dyan, DJ! Wala ka dyan! Ata, balikin mo sa ko. Ata, balikin mo. Ayun na. Ata, balikin mo ba? Balikin mo na nga isa. Ito mahiling sa ining. Yan ako. Check mo CCTV, check mo doon yun. Aray yun na sa CCTV. Ato. Ang magaan. Check mo lang yung CCTV. Sorry. Ayop ka, magturog ka na. Uto, check mo sa CCTV, uto. Sini. Baguhan siya. Iba maso ano POV niya. Iba sa POV niya. Ano dosin ka dyan? Si an. No, kita sana. Saan doon dyan? Ano na kinigibugin eh. POV niya an. Iba na POV niya. Hindi pa siya makatulog. Tulungan sa nakita. Ay, Iba man POV niya nga. oh. Ang init. Ito ba sa digdi? Ay, barabada, barabada! Makatulog nga siya. Anong kawatan? Di mo lang, tinalapin na, di mo lang. Anong kawatan? Wala ang mga pamulog na tulog. Yung si Pong sa loob. Yung si Pong sa loob. Pwede ba pa? Putang ina! Ano pa ako mo ginawa? Ay, na pa ano? Nagado ka na ngayon. Ano ka nga yun? Hindi ko lang muna inis ako. Dahil na ano na ano. Ano masala? Uy, ano na eh, katulog na. Padara ng ilaw, bro. Hindi ko na ilis ako. Puta bitch guts ako. Ising na! Umaga na mga yun. Tulog na, Drew. Talaga. Magilig ka. Magilig ka sa taas. Buka lang na, kuya na naman lang. Walo yung kamay. Stage, buto sa Manila. Buto sa Manila. Baro, ito yun. Ang muna akong i-clear. Kasi ang mga friend. Kasi dako mo na lang. Siyang hayop na din, mga. Public server. Hindi lang pag lang. Ang dalo mo sumuna doon si Pa! Padala na ilaw. Balik mo sa Manila. Yan! Station. Ah, natati ka pa din naghahalik! Kuya man, kita meron ko. Ah! Ano ka na dyan basta? Ano mo kami? Uy, si Papa palinig ko racket po! Ano hayop na yun?
Ganay, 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 ganay. Bakit ka pa? Saan kita pa ako? Uy! Uy! Natatakot na ako! Uy, wala akong naturugan natin po sa kami. Maligdan na ako. Tignan mo nga. Maligdan na ako. Pagkatabi ako ito hindi. Naon mo nga siya doon. Brightness. Para buwak ka. Saan kita ako? Saka, ano siya nga, sige bukas lahat ng ilaw. Para buwak ka pa. Gusto ko mo ng ilaw. Huwag yung kasi pasukin, putang ina naman eh. Uy! Ayun kayo! Tulta ka. Why, pwede ako pa mga teacher ka, no? Wala! Ay! Ay, naku. Ayun ka mo. Ito na, ito mo. Atamo na naman. Papa, kailan na Ang ayos ka mo. ang baby. May galas Yung pa. ako Yung dyan, galas yung ako. pa. Di na kita ligdi, bako kita ligdi. Kaya ka mo, Friday. May galas pa. Ako na. Wala. Iniyo, Ching. Five days of Betis. Ah, Yeah, 5 nights. 5 nights. 5 years and 20. Private. Inirot, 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 inirot. O si Rio, mga website niya. Ito nga lang. Magalang ka, Drog. Celebrate. Yan! Sarili mo lang ang pinakikinggan. Sabon ako. Kamusta mo lang, kilingan sa dilag mo. Iling ang kawat niya, no? Game. Di ba may baba ang kawat niya? Record. Game. Kumakuan. Ako talaga, lago, no? Hindi ko makiklik. Tara! Yun yung game. Tapos wala na ako. Oo! Restart tabi sa 3. Oh, Abe? Sa 4. Support. Warning. Just give. So, ano? start, start! At game, start girl. Gusto. Oh, story mo. Story mode! Story mode! You're 8! Ano? Off doon. Not private. Off. Eh? Maximum players. Hindi po ng game. Go. Sulong ka doon. Shade. Go! Joke, Go! restart ako dito. Eh, medyo nag-hero po. Easy siya na! Wait, wait. Di mo nga maka-join. Hindi pa, nag-create. Naka-create na siya ng doy. Agkawat ka tulos. Sulo ka ka, bubo ka. Saan ka pa talaga ito? Sulo ang ano. Uyan na ako. Magano ka doy? Ang kirano to. Takot na nga, yun. Kami liwara ako nga. Ako sa kabuha sa ito. Adoy! Takot ka, bading nga yun. Kaso yun. Yun. Para easy. Straight. Stream. Easy lang na lang.
Tao ka. Ay, yan, nagkaulo ko yung gigi. Para mga tao, para mga tao na di siya Make the vibes better. na naging ano, universe. Oh! Kaya ba si ano? Si ano? Si Kuya ano? Si Weird! Yan! Pangit yun. Ito yung oxygen. Body! Body! Sa ekspleno, sa person niya, pangit yun. Alright, kasi na. Get the head up. Time to shine. Alam, nag-ibos kayo ba po? Ah, hindi man doon, ang kita doon. Para hindi Puro kayo po. Realistic. Realistic. Ulitin. Oh, may narinig ko na siya. Sage! Yun mo. Hey, hey, I got a cuddle in my head. Baby girl, what's up? You're not a survivor. Drop it from playing pop it from. Turn around and drop it from. Drop it from. Modelo, kulong ang ipon ko ngayon. Nakulong ngayon ng ipon ko. Andrew! Mora kinikawan! Jump in a Oh, fuck, Cadillac. nalinuon ko pala siya. Malalim na dyan. You got the baby, you got the love. Madro! This was it. Pati. Pati naman. Actually, Oh, anak. Warning, this game takes out some flashing lights. I hope so. Story mode. Okay. Look clear. Diba? Private room. Diba? Oh, normal. Easy. Hard. Ayun ka. Easy. Ayun ka. Saro. Kaya malib ako ulit. Hey. Abo ka ay normal at abo. Wait, normal.
motor. Pinalitan ko to. Pinalitan ko to. Takot! Hindi ka. Tabo mo normal. Normal na sana. At isang kawat ako, nasa digdig. Skip. Ako ko naman ito. Ulat. Ulit. Ulit. Skip nga na ayos ko. I got a car on with the Escape! Hindi mo scared. Ano? Takot. Relax, chill out. Stay on. Anong relax na ipak mo ay kurag na relax ka pa kahit nakampuy ni. Ngunit pag-skip ko na skip din. May mahilig ka ulo. Ano mo? Kapulitong ka. Bayaran mo. May balas ka. Nasa gilid. Or. Confirm. Confirm. Paano mag-flashlight? Paano mag-flashlight? Wala lang isip. Paano mag-flashlight? Ayot na yun eh. Paano nga mag-flashlight na ayot na yun yung... Wala ka, mag-influence slide. Hindi ka nagkuha. Magbalik ka. Tiyo. Ay! Oo! Wow! Hindi. Yan o! Yan! Ay, may fuel. Si Shoko Seichi! Tiyo, ito. Paling namin eh. Sarado yun. Kaya mag-parachute nga ayos ka. Parachute eh. Magamit ito. Uy, 1 hour din. Ano yun? Uy. Ayun, papa. Gari yan ang taligdiyo. Gari yan, ligdiyo. Gari yan, ligdiyo. Yan. Ligdiyo sa metro. Puta ka nung natin, ito may angat wara. Unigo sa food mo. Yan o. Sabi Warak man. Ika lang. Ikaw mag-ipa ko. So nasa tao da, electricity power source. So sa tao, Ano? Ano yun eh? I didn't use this the power. Nice. Ay, hindi! Ayan! Ayan! Okay, tapos ano yun eh? Right, this is to power the source of the macro. Other one. This is kapag dapat mo yan, ano mo? This power is source of the macro. ano sabi ka? Mara sabi na sa ito. Puppets. Puppets on. Una may panduko.
Sige, sige. Marumi. Getting of baby first. Uy, paluwas kami. Paluwas. Yung puppies. Ano tapos pinando? Ang todo. Utang hayop. Just go. Mariatag. Ano yung security room? Tama ba ka po? Ah, ano yun? Busy kasi naman ka. Pagkatapos sa ano, Gapan saksak ang taka mo. May power source kita nga magkakaipon ng power source. May power source. Ina mo. Gago. What the fuck is the power source? May power. Ha? Wala ko na ma-charge. Wait pala kita. Kasi na mo, parang di ko kailangan. Wait. Wow! Mahilig. Gusto mo yarn? Ako mahilig. Parang wala mahaligi ka. Ay, di ba? Ligtas mo. Oh, fuck! Minaling ako ni Jay. Sige, come on. Minaling ako, may nag-hero. Heading ako dyan, may nag-hero. Kampor. Left. Left. Uniyo, left. Luyo na nga yun. Ay, isip pala hindi. Wala mo kita. Power source. Sa dito. Pag ano kaya normal, may power source lang. Ayun, eh. Sige pa. Statutory. Saradua, magka! Saradua! Oh, hell no.
Right. Right, left. Right. Hindi nga. Left. Sundalang puppet. Sundalang puppet. Oh, hell nah! Kahit. Pero, Sarado nga! sarado kayo ka! Yung nga masarado. Maganda na ako. Yung mo lang kadu, maganda na ako. Ayun nga daw, exit ka daw. Exit ka daw. Front hearing yun. Pak. Fuck, nawala energy! Nawala Ang ngayon, galing na na. Ay, binayan ako ngayon. Nawala kitang energy. Hindi na kita magano. Medyo, live na. Ha? Ulo ko. Sawar. Ngayon ko do. King, ina mo ba din gago? Tapos ina mo, fuck you. Ikakalbigis si ano, si Yurichi. Hapon ang ginamang kulit. Saan? Wala na klaro kayo. Sige. Oh. Wala naman. Ah. Wala na kayo. Aircon talungan na rin. Maglakaw-lakaw dito. Wala na kami gusto. Tayo. Hey, it's crazy. So here's my number. So call me, baby. Hey, it's me. Uy, mo press pala. Ito, baga. Hindi pa ma-trade ata. Trade ko na trade. Sige yan, sa second seat. Buha mo nga nga niyang quiz. Ata nga ni, wala mo na Mr. K para participant in Great Mage. Ano mo man ang Great Mage? Para mapasecond C ka? Fragment. Fragment na yun. Para doon fragment na po. Ano man kinalaman diyan ang Easter? Sinasabi mo sa ano, Parang Easter pambus man sa na ito day. hindi ko makakita. Puta na yun. Ako na ng face. Yun sa ako. Sabi niya.
Sana kung lugar sa area ito, Panishes ng Island, so may ano doon lang. Kaso, sa mga to, Dahil, yun, hindi yun. Tama na nagda, yung para madash ka. Diba, bako dyan. Yan. wala. Para. Time to go. Let's go. Sell pa. At sa slow sell. Tanong kung nangyayari ba. Sell pa rin siya. Sell pa si China. Bili ka nga yung YouTube guide, kataday ko man toog. Upang tikon mo nga yung ka. Bye. Bago mag-start yun. Hindi na ako na sa
Hindi pa nakakapit. Some legends of songs, some legends just want to know, but you remember me, for centuries, that's what was said. It's always present, you know that. Ay, nakita. Sa desert, mga time I teenage dream, always had a fun with me, Nakililala, Dariela, or my mom and let me Nakagbaga di ba sa Yurik G? Moral sausage. Baba. Wala.
Ano tayo? Buta talaga. Ayan. Connect or city box. So, it goes.
Yan. Kahit mahal ka niya. Yan, number 3. Ano? Ano ka naman, Sisi? Tira na sa nasi. Sige. Ano ka naman, Sisi? Ang ating pasip na. Sintay. Ikaw kasi sila, ano? Wala yun. Span sa DOP. Span sa DOP. Nakagamit. Ay, kakalamit isin mo sa na. Baka. Waka. Kalamit isin. Wala. Yung sa seal. Sige, mampanan na ito. Hindi mo mampanan na ito. Nabutad, yunis, dat yunis mo na ito. Baka. Ano kung bako man dyan? Boss. Number 4. Bako man. Di ka man dyan magadan. Isa eh, sa number 4. Siya may, si Sir Rizal na nagkagardan mo. Si King Shane, si First King, First King. Diba ko, Limitless. Tapos, Tapos, so apat sa Bus Island. Sunay. Apat na sa Bus Island. Anong boss? So apat na nasa Inupan. So apat na nainom. Yan naman siya. So apat na nainom. Night, Quitchin, Soul Reaper, kasi yan pang Innoveros, yan apat na. Soul Reaper, agad na. Apat na. Wow. Ano dyan? Number 6. Number 6. Ano ka ito? Bumanan in order, bubuka. Sunod King of Heroes. King of Heroes sunod. Oo. Kaya pa, ano, broken sword. Balyo. Buwa nga eh. Common sense. May 1,800 pounds. That is good. Nagkuha. Nagkuha.
Ay! May quantity! May score ka na? Bubo ang nga. Pareho pa ka. Ayun na, gabos na, ubos na, ano, mubro, sir, bubo. Suka na pala dito. Tumawag ka. Kaya nga ito mabasa. O, tanga, hindi ko vetikano. Ito na kayo. Sunod dyan, kay Kaptin Yami. Kandi si ano, kay Udgan, Leo Richie, Alex Mundi. so, ang kapit niya, may Ayan, sa Blackboard. Kung ba ko sila sa pero. nakapuna, luwan ang isa na sa Yung Lord. ano, tinangan doon sa mapa, sa mga mapa, saka mo na sa halo. Alat, videos, slime may lahat. Sunod sa yung binila. Subos video, kumuha ang slime key, tas slime shard. Puta din, makamat. Kuisa ng video. Video, Kaya nadami siya mo. Ikaw sana sa isa lang na video. Hanapin yan na ito. Ano mo? On the eye. Across Kuisa the na across the island of the slime. Across kan island na ini o sa ano? Pwede. Across the island. Alin na across the island ini? Pero kailan yun? Ina mo. Across the island. Ito sila is update. Ewan ko da ah. Oo. Ano na lang, ang Discord. Update. Basta may kalag day. Isda ko nagiging kaag. Ano, sila no? Chili mo si Chili mo ah. Malay fruit ako. Like ako. Habagsak ako. Pag ina nag-teleport ako ko sa Wako na lang yun. Yan sa ano? Yan o. Diba?
Yorichi, nakagod. Eh, Sword. Kirito, Uy! sword art. Sword art. Sir Darren Art Online. Mura ko yan ang ano. Goku, melee. Tapos secret ano pa ito? May secret ano pa? Secret race. Dito. Nagkaya rin ko stick to. Yan ang secret race. Secret race. Second method ang ano, first method, ma-obtain mo. Sa first method, makukuha mo ang secret race sa race reroll, maro-roll mo secret race. Ade, second method, ma-i-evolve mo. Ganun baga Pikachu, i-evolve mo pa para lang makuha mo siya. So, secret race. Hindi yung mag Ang manggagana nga ito, second option. teleporter. Ay, gari masarap ka no, Ender Perlo. Ay, di no, mga ano. Matangan eh. Oh. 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 Ano kabagsak ko? Ender Perlo sa nanay na. Oh, Ender Perlo. Oh. Ah! Hindi siya. Ah, Yan, sa Shibuya is ano, station. Ang sarap Leo. na yung ano. Hindi pa sa pare. Oh! Ay, Oh! hindi naman. Ah! Nagpira zero. ako kasi ako. Ano? Ako. Sa... Sa hindi. Nakakatulad kasi. May pensi, susunod-sunod mo na lang ang ilang pagkakapagkakapag masiriyaw. Mahal ka sa nakanyo. Ah! Ali! Alarga ka, tapos sisiya sa nabago. Pero kayo ni sisiya. Imagine ko ni kasi. Kahit na suday na yung ano, name tag. Suday tapos ano, skin. Pinsay, puro vlog. Parang mo si Suado, pinsay siya.
na si ano Jeff, Giselle at Giselle ang pinakauli. Posible si Yorichi sa sword. Vice grade 2. Nasa mili si ano, si Goku. Ame! Ame! David! May sarod dyan na ano. David ako lang ng pagkaaral sa Goku. Kuya, dito rin dyan naman yung gamit kayo na yan. Ako nga, Ano? Sa'yo naman, nag-grind pa ba ito? Ako ito, gusto nag-grind. Hindi ako nag-grind. Isa lang ang nag-grind. Puro sa dami siya nag-grind. Ito. Ayan. Ayan. ayun, sanay ka. Nakatapos na ako. Bakit ako bakit? Pagkarang, Bakit ako ba? ano, makita ko kung wala sa pagkakas na gamit. Hindi ako nakaligay. Gusto ko ng spirito. Iba ka naman talaga sa akin. Pare. Hindi? Ano ba? God. Ha? Ano? Ano may ligan na sa ano? Ano ikaw mo? Kuya na pakpak. Accessories. Pagulo ko lang. Basta.
Gilid ako, di gusto ko yung sa narangko. Ako na masarap-sarap. Dakol-dakol lang. Maladjing, timing kong tajing. Ade, kumawa. Tanga din ang ano. Hawak mo ang kape. May chicken. May chicken. Easy explore. Bayad ang budget pa ako. Hindi, try mo sana mag-cheat. You need to feel the feeling of the cheating. Pero pa kayo, bisa yung mga yun ka. Mara-arap mo sa sakot ako. Yung mga na paragi ko ginagawa ko yung bawal. Alis ko sa kanila, kita niya ako sa sige. Pero di ba bawal din hindi ba kaya? Sarap si Manateng nila yung nakaka-relax. Hindi ka nakakasya. Oh! Wait! Bye. Sabay tingin ko. Bye. Pagkakasarap mo. Ay, kaya.
Gagamayo. Yo! Sana, may love naman ito. Sulit na sulit. Mga uri ng kaibigan ko. Tuktok iski.
So, maura, so pinakalastis ko sa night. Katalbo. Kapag gumagatal. Katalbo. Katalbo. Iba na ngayon pag ano, full job. Oh, you know, katalbo. Wait, or 100 plus. Pero if I take him, I will not give up. Ikaw ano ka nga so ano, Sky, iyo, si Sky, di ka nung mo. So, Sky, di ka nung mo. So, Takes job talaga. So, parang para mo nata, kung nag-cheater sa niya, sa kung nakukuha ko yung puta. Cheater, First rank arch nemesis. Top 23 ako. Ilan dito? mura ko yung intro ko. Leo, Glorious, o si Invite kasi. Yung maliit na kaya. Ito. Work on.
juicy. Ay, ang spray tayo yan, o kaya depende spray. Nagkala, mati. Yung water ba sa spray? Ay, tubig na sa dito. Ano ka po? Spray. Oo. Ano lang ka ni spray? Wala. So, kid. Nag-live ang FB. Hindi nag-live siya kasi sa Dahil naka-medium pad. Medium pad sinasabi. Magkano? Ay, tapos magtitigpit kasi gagamit ito. Nakikipon nila sa ano. Kung dahil nakikita ko sa Nakikipon nila tayo. May ano sila. Find the hole! gawas. Oh, di target! Ang buhay na sa loob niya na vlog. Putang lang eh. Wala ko. So, yun. Ako ang buhay ko. Find the hole! Big puta nga yung mga naman na yun. Big puta nga ito mga ing. Sa likod. Pero may mga ing assist na yun. Ano pala dito? Sa clouds. May nagkaroon sa pikiling ko. Find the hole! No? Kasi na ba guys? So, may naka-flame thrower. Ha? Naka-flame. Naka-flame. Ako ba nalipin? Naka-flame. Puta nga, naka-flame. Maganda na ang sarap. Pwede naman ako. Flame use. Smoke. Wala siya sa ko. Maganda na nga ito. Pero para sa takong pagkain. Hindi naman. Upload sa bangan. Ako ba nga ito na naman buhay. Malay No. Ay, ito. Ay, di ka kayo sa smoke. Kasi pag inamulas yan. Yan. Matang ako. Ako dito. Matang ako. ML.
Ikaw, ayop. Ito na ang buhay ko. Salo. Kaya magpagandaan, kaya magpagandaan. Kaya magpagandaan yung katawan. Ako, talaga na ako. Ako yung mabuhay. Pero, Ito na. Dami ko. ano, isa, chill, pwede mo ibusing ka para paluwa sa pagpapagod tapos kapos ka makasabihin mo. Nagkataan ako sa akin. Nakabuk mabuo ko. Mga training, ako na mabuo. Ito, ako mata. Bro. Nakakot ka? Right, chill. Alright, please. Ako isa. Oh, na-pressure. Okay, hindi. Pero mo ako. Ano, bago? Pero wala. Ay na nga, yuk, tago. Iyaw, duman. Ang putang na. Oh, yun. Oh, please read. Oh, please read. Pagingin ka mo. Tabang. Tabang. Putang ayip yan. Bawasan na ito. Maganda na ito.
Sa likod mo. Sa likod mo. Ito. Sarap. Sa likod mo. Yan o. Yan. Pamayok! Utang bala ko naan! Okay ka. Gunggo ka nga, yun. Galit ka kahit magbaba. Kaya pala na. Mayayari ito. Mayayari ito. Ano mo? Ito nasa baba. Ha? Nasa baba. Putang mata mo ay. Ano ito? Putang mata mo, hindi ka kahit nahihili. Nakatago sila duwa na. Magka. Hiling ko nga, hindi kahit kasain mo. Ah. Hindi ka pa nga nangayit. Ay, ka, press rate ka, di puta ka. Hindi yung saro. Yung ito, press rate. Ano ang ano ang? Mala, ito yung ano? Oh. Guys, Ano, midkit sa saro. huwag mong sabihin na perfected siya. Na ako mamamatay na. Isip ang pala na ako. Pag pinakita gawin ka. Ito, nasa top, nasa top, ito. Nasa baba. Nasa lusok na bigyan. Muna mo, beres ka. Wala na ganay. Bukas na. Yan sa may praise, di ba, na midkit. Laban mo. Buhay. Wait. Yan, ayun ka, director ka pa. Yan, ako sa'yo, Pres. Pag ikabal ka Ikaw kay Gwan, ang gold na ano nga sa ano. Sa waterboard. ayop ka. Sarap. Sige, pangon mo ako matalikod. Ay, kamamikit ka pa? Kapula, di mo mamikit ka. Si, yan. So, Yan, di mo yan. Di mo mamikit ka. ako matanda. Nabalik. Mana daw? Naubos ilong. Balik. Naubos ilong. Kaya man naubos, balik. Ay, nagsisin baga mo buka? Oo, nakalakano ka na.
iso. May kilo sa ilipan pa. Button. Fuck no. Cheaters na yun eh. Diba? Autoban cheaters ng hype na. Recycle kita. Eh, parang pinag- Naganda na. Testing naman. Look at the clouds and fire the hole. Ito sa tutok to. Ano pala sila? Look at the clouds and fire the hole. Masagot sila dyan. Masusunod sila. Shotgun. Shot. Sage. Shotgun. Shotgun. Tingin ko lang. Alam ko yung attack kita man. Marami kita. Look at the clouds. Fire the hole. Tulungan mo rin. Crossbow. Wait ka naman crossbow. Crossbow. Ano doon mga tulong natin? Malipat sila dyan. Hindi tatlong po sila dyan. Nakama. Iyo. Ano tama lang. Bakit lang? Habang Madya sa sarok, hindi na pumunta dyan. Huwag tayo. Fuck. Kaya na, no? Screenshot na. Tutuwi. Parehas ang doon. Kaya yung lalo naman. Dahil Celebrate naman para sa lahat. Madya sa sarok. Napuntan sila. Ilo tatawa na sa sarok. Ngayon, tigabot mo. Yan ay napunta. Kaya ako nagod na nakakaano. Good time. Good time na ako tayo sa pamagkamit. Ano mo na to? Diba? Masaya ako mo na to. Igi. Ano Kami ba? ko mula sa pag-araran ni Puta ako lugod sumamulutog na ayok. Ano eh, mamulutog na. Sorry yun, paros. Paros sa akin, mulutog. Ako daw mamulutog. Yung dilig sa taas. Ano ba yung sa sarok? Dilig sa dash button. Gan. Sarok. So, Auto. gan na ba?
Pinanap ko masaya mo. Good, 24! Fuck yeah! Ako ano lang ako. Hindi ba? Makukuha mo ba sa? So, mga kaya mo mag-equal to. Bawang andrang tig-base Latino mo yun. Latino. Mamaw pa rin ako. Fun fact, explosions allow you to fly across the map. Araw teams represent to ha? Ayos ako. No scope across the map. Bang! Second. Nga ako bala ka nga sa ito na bubaral. Bouncing. Ano? Pag na-freeze ka, isip na finish ng oras sa tubig. Wow! Kasi ang ano, slingshot na yun, visit ako. Kasi mo, nakulang na ngayon, paligbas, pag nasa taas. Ano po? Ay, katulog na. Sabi ko lugod na inabangan. To. Sabi ko lugod na abangan na visit ako. No! Sabi ko lugod na inabangan. Yung ka, no? Yun ang kapit ako. First mga soul. Wala, may ano nga, may grab lane. Ha? May grab lane. Fun fact, you can drop someone with your grappling hook. Nag-ano ka pa ka ng mic ka? Hindi ko lugod na abangan. Grappling hook. Ano pa yung say mo? XO! Flash mo ba nga sa parang? Akala ko kung paano na ito, ayun lang. Ha? Nagdaan sa mission plan. Pero ako mamatay din. Ako ang mamatay sa ano. Body check. Oh, Yung kaling sa law. nabun ko. Di ba sa dito? Mga na. One ton? Sage! O pag rinaptin mo kang kangay para ni Seiya. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Sage! Nabawal mo ako, Sage. LPG game. Ako.
Para joke. Ewan, tutawag ka. Bawasan ako dito, Art. Out na sa 3. Bayan ko nasa dyan, so ano? Piso. Hindi mo kakalabang ko nga. Pares na ba? Kalabang ko friend ko. Giling ka kalaban mo. Hindi ako ito magtagwa. So, ito mo sa guitar. Kalabang ko friend ko. Guitar, nataw kasi sa guitar. Yes, sorry. We meet again. Oh. Alam mo ba eh? X na. Yes, what the? Anong baguhan sa nowadays? Ha? Baguhan ka daw. Ilos. Beso, mismo de todo. Mira, Sabayan nga, isisipayo mo. Yan! Sige, sige. Oh. Sige lang. Ay, bagay. Ay, baga sa ano. Narito. Try. Ready, box. Ibon mo ito yan. Ibon mo. dahil lang magpalit tayo. Opo na naman. Goal na good ako. Insect. Bing! Man, we're friends. I'm doing my big friend. May PH, tapos ano yung mislead? Aping kang hayo. Hey, don't be reading, bro. Gusto mo si Chu. Yes. That's strong, yes. Alright, but may peace magagawa. May group ito si Chu. Gano'n din ang may klase. Sa group ka dapat. Baka dinilit ko nga, magkasutin ng load. Yan sa kanan, yan. Sumayakan mo pwede. Puta ka na sa loob na ito. Hindi mo ngayon ka, oh. Mababakalog na ako. Yes. Enjoy you. Fuck you. Yeah. Hindi siya giling o pure. Lahat galing si Jenny. Ang giling o Lahat. Lahat isa ini Jenny. Isa ini. Sabi na? Nagkatawa si si Tagbo. Katawa kilig kasi. Pinsan ko. Third, ako, Tagbo, third.
Alejandro nga ito. Si Zane. Zane Aldrin. Babae lalaki. Lalaki. Zane Aldrin nga eh. Babae lalaki. Hindi, kaya mo sa 60 minutes, no? Wala na daw. Hindi ka na punta. Malingay ka, lumuwas ka. Saro. Lumuwas ka. Ayun ka. Kaya nandun din ako. Abok ko daw! Parang kahit mga Abok ko daw! Meron sa ako. Kili mo na kayo. Tumod na kayo. Halika, ano din ako. Ay. Effective sa group. Password. Ano mo? Malag ako bigla. May effect na yun eh. Madali magpa-span.
maliit ka nun yung sa rugats mo. Ano ka pagyawa? Pining ako, pining. Delete ko na. Ha? Delete ko na. Alin? Alin? I-delete ko na. Alin nga ni? Hindi graph ito. Nagkatuloy. Ay, probian mo sa na.
Ano? Success. Okay, sir. Hindi talaga sa ayaw. Give up ka. Give up ka. Hindi ka makasalanan. Ipasatagal sa kaya. Ay, cellphone mo. May ano ito, ika, politics version. Kuya ko sa ibang sa ko. Hindi ko bigyan sa ako ko. Hindi ako isa ba. Hindi ako kuya ko. Iba si kuya ko. Share 8. Yung nga. Doon din, hindi share 8. Pinaka-basic usage. Yung nga rin, so pinaka-inot. Panagkay ko ang cellphone. Ina mo si. Ito, App Store. Ako patigay mo doon. Six. Ikaw kang App Store. Warak man. App Store. Ano ang makadanggawan?
Ay! May store talaga ako. Ay! Wala. Bawal. Tama. May geometry ka siya. Kaya si Puli Kuya mo. Sa Jin, hindi naman. Ang bukda ka na kailangan ka na magkisugo. Ay, kaya nagkuha. Ay! Ayun na. Sinugo mo ako, kinuha ko. Eh, ikaw naman. Mua. Saan kita ho? Wala ho. Part mong big. Tara mo siya di kayo. Part mo nga yun ba? Nandito lang mo. Traveling. Maganda mag-travel pag kasama siya, pero nasa iba naman yung isip niya. Sabi ko ba, di ka maglasas pa kaya ka naglumas. Isinugo mo. No. Sinugo mo. Si Naruto, ini ko musik. Nagtutuwa din. Kung sarado, naarawan mo sana. Sarang miling sa ng life ko, tulog. 0 seconds, ay 0.6 seconds ang ayaw ko. Oh. So, di nga magsigundo ito. Minus. Mapundo sa lang ay kung nakainit ko. Substitution. Pwede ka pumayag sa lugar niya para kasama siya. Pero, pinalit ka din niya sa ikot. Pag ikaw umasa, napatay ka na. Huwag ka nang umasa, patay ka na nga. Buko ka. Sage, iyoday. Ano? Iyoday. Dahil. Iyo, sige. Ito. Alam. Pwede magsabay sa indo. Okay, no. Sabi ka ba gusto mo? Discuss the clay. Low G. Yung pata de save happy.
Health. I sleep. Dalawa. Ito ba? Year ago. Puta. Sige, oh. Sage. Hayop yan, oo. Alam mo ah, slate. Pag-scroll ko baba, nag-scroll niyo ba dyan? Can I sleep? Can I sleep? No. Can I sleep? No. Mga niya ko sleep. Sleep. I'm gonna sleep. Final battle. But there is mas makinis na opinion. Makinis so. Makinis Pro Max. Kung mo gusto mo gawa, well, Kung naluto ko, parang na-close din ang isa. it's yun. Puta paniki. Black chicken. Black vibe. Patrol mo ay, patrol mo ay, kata nakatod duman. But, Black chicken nga eh. Silky. Black chicken. Tawag mo. tay, say, I cook every bird in the world. Kung ka na sobrang niyo, Yan ano nasa mga Bird Danny James Joyce. Wala na. Hunger burger. Microphone. So. Hindi mo ba yan? Tinawag kang ino, may rason ka na lamang. Home base mo. Bidyon mo pa. Bidyon mo. Sabi mo, ma'am, kailangan mo ng pinok mamili nga bidyo. Di ba? May pruweba ka na. Then,
tanong kita ko. Panas. Panas. Ano nga efficiency? What ang efficiency rate? Yung magdadali. Loyalty. Ah. Balik mo ka. Subay. Lala. Yes, sorry. Matulog na to. Matulog na to. Ulo. Ayip ka. Sabi ko ba, di ka magbilang na nakatulog. Luwasa. Ayun. Ito ko pwedeng gawa. Iwan rin ako. Ayaw nila. Ano natin gupit ko niya? Inapit mo kaya. Iya.
nabibili dito yung papel. Yung papel, taon mo din 50, tapos ang 20. Kinuha mo? Hindi yung papel na ano, pera. Yan. Hindi ko mo ba nag-chat si ate? Mga pwede na yung problema ko.
oh. Okay. May yelo pala. Ha? Teka pa. Ate.
Wala man ako. Pinsul. Ay, susi na ako na boy. Tingin tabi, 450 tabi. Perfect kita ayaw ko. Perfect. Ma-open sa 3 sabi.
Ano ka? Sa food lang? No! Parang Hermana, terus lagi belum deh. Tigil mo, boy. Why?
Ilakan mo, be. Ayan na short. May sisay. Sisay lang, kuya. Si kuya. Ayun eh. Mas magayin na shirt mo, ba? Wala mo magayin eh. Parang inaspalungan. Good job. Di ba ako ron? Yo, Marina. Magkabel na kami ni Steven. Wala! Wala! Billion. M sa ibo, Ate Ron. M sa ibo. Pero na, manakot kita ang bakit nakabibig. Or lang kami gusto ko, billion. Oo, sinabot na siya.
No! Oh. No. Ano na, Buboy? Nag-click sabi ko. Kasi, para tayo. Bakit mo na? Eh, may tatang feeling kaya. Pero, pero, wallet. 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 Room house. Yan na room. Ako sira. Sige, tutap out. Tanga. Peter. Char. Yo, makita ka. Ako. Ayan, M. Mahinang nila lang. Ano? O ano, sisigat ko yan sa takon. Jim, sisigat mo yan sa takon. Oy. May naman ka lang. Kuna! Para mga common rin. Iba kamitik. Ano nga na iyan, mitik kain. Gilbert ka ba ang boy? Telos ka. So.
Hindi ka malakad yan na. Okay yun. Naman yun. Oo. Ibig yan, gano'n. Sige, be, nakachat lang. Ay, puti. Wala. Lungkot sa kayo. Ito, May taas na lang kasi po yung mga napakalit. Ano? gulpin mo. Gulpin mo yun. Kaya uli yung ano. Ikaw, puntan. Yun o, pinatuloy yan. Sige, madali ako sa magpuso. Pero mag-ibig. Hindi na sana ako. Ibigyan sa'yo ko lang yun. One second, wait. Wait na! Ano daw po? Uy, wala. Okay. Ilodyan kang buyat at tawangan sa kaboy mo na. Siwan sa naiki. Nasukulog ko. Ay, nabedyan ka mo ba sa private ka mo. Eh, meron daw kayo din. Hindi nga, ikaw mo. Ready. Tama yan niyo. Ano yung pala? Hindi na Kirol. Popcorn. Ha?
Kaya ko. Anong boy? Ito na ako. Bakit na ako, Ben? Fisherman. Ano po yan, ah? Fishing! Ano? Pang ano? Spy! Yan, sabi niyo. Ako, dahil. Kabubo. Gawat daw Takas kayo. kita ron! Takas kita! Gawat daw. Yung bubo. Gawat daw. Isuka. Basta. Tanga din ang pagkrato na lang. Hindi ka. Ano ka nung tawag ka? Count one. Ice one. Ano ka? Ano ka naman? Ano yan? Ano yan? Ayun, ano? I can't. Kram! Ano mo ka na ron? Kailangan ako. Ron. Marami sa kuya Marina. Ano yun? Bukod mo dyan. Alam pa ka, ha? Computer. PC, tanga? Playground. Ano, ito zero, ano dyan? Ano ito tari? Ano, dyan sige. Bakit? Ano? Dishwasher! Dishwashing!
Inalod ko ay. Ano ka kain ako wala? Water. Argentina. Tomato. Sabi yan si, ano, bawasan. Sino ano namin yun? Hindi, yung baro. Sipol ba yung sipol? Ah, mas ko yung support ko yung kasi drop. Yun yun, sipol ito yun. Ano mas sipol bro? Sige sarap lang. Ano na sa kuya? Joy. Aray ko. Ano na? Ano na? Ano? Nakapamagin ako. Hindi. Kita ko sa Lodiwan. Ano? Wow! Ano kami? Hoy, hi. Uy, ako. Hindi na. Nakapagpapagpag dito. Sabi ako. Mom. Oscar, hi. Biwang at taron. Ano ito ako dyan? Ano ta, nandito ako, tubiwan. Skipon mo, babe. Skip tutorial. Ano po yun? May gamar na pero no. Tala. No. Tubiwan. No. Hindi. Tuban no. Pero no. Tubiwan na. Tubiwan. Kami tuwa ko sulo. Pero hindi na kasi pili na dito. Pero dito. Pero. Yang karon. Kahit ako. Pailing ako. Oh. Ar. Sorry, nasa na ako mo? Tunay binugas. Ano? Isa ko malaban ko tayo. Uy, ako na ano ulit. Ano? Mag-X ka, boy. Step back, boy. Straight. X. Tama, mag-step back ka loob mong garage. X yun. Tama.
Ano, Jake, anong pilihan si Jake? Jake, anong pilihan si Jake? Jake! Anong pilihan si Jake? Ha? Mayroon. Buka, pero nilagaan. Lupa! Ako naman ko yun. Sige na rin, market na. Ate! Tampit ka sa akin po. Ah! Woo! Naman! Posteroid. Posteroid. Bumunod yun ang steroid. Ano? Naman, what? Ah! Nakapang. Oh, ka! Ka! Sige po, yan ako dumaan. Nilaro mo ba kanong tanga? Level 4. O tayo na. Rod, makita ka na eh. Uy! Wow! Wala ka sa akin. Woo! Be! Baka niya. May rin film. Isa? Ano? May sarkam na. Wala! Nablock siya. Wala. Sulit ka boy. Tapos na ako. Marin yung ayo. Para ginirap siya. Alakpan. Ha? Alakpan. Spin. Alakpan. Uy! Kinakababa. Parang basta. Pero Ano na ako ba? Uy, nandiyan na ako. Tawa ka daw. hey. Ano, pinariliit na? Why, paano ako? Pirate. Siyempre, marine. Tuloy din. Yung ako dyan na, ay, di ba yung mga bawasan ko niya? Yung, nagmagawa ka man siguro. Na, dahil na, kuya na. Wait.
pa yun. Isa mo ba? Yeye. Bakit ba ako para nandyan, tama. Sampang mo. Hindi ka sa isa. Uy! Salamat ya. Yeah. Bibili ka man magdadal. Hindi! Hindi, be! Hindi ka, hindi! Gawin na yan. Ano? Move!
maipaliwanag.
naman.
So, yeah.